Hindi na papel kundi nakuha na talaga namin yung mismong national ID namin. So ano yung mga dapat tandaan and yung mga bawal gawin pagdating sa paggamit ng national ID. And by the way, kung first time mo sa channel na to, gumagawa kami ng mga tutorial videos tungkol sa how to or paano to. So kung interesado ka sa mga ganong videos, click mo na ang subscribe button at notification bell. In this video, papakita ko lang or bibigyan ko lang kayo ng information tungkol sa natanggap nating national ID, which is ito na yon na pwede nang magamit sa mga government agencies at sa mga private institution para magamit as valid ID. Katulad na nga sa example na pwede paggamitan ng ID is kung may mga social aid na ma-receive tayo sa DSWD, pwedeng gamitin ang national ID as proof of identity. Kung gusto natin mag-apply ng passport, pwede rin ang national ID para dyan. So yung mga detalye kasi ng national ID is kompleto na para sa atin. Enough na siya or sapat na yung data na meron doon para makapag-process na ng mga transaction katulad nga ng pag-process ng passport. Or iba pang requirement kapag mag-open tayo ng bank account na din sa mga financial institution. Ngayon, pag-usapan natin itong national ID. Kung dati, ang meron tayo is itong papel na gugupitin natin and then ipapalaminate na lang natin. Ngayon, meron na nga nung mismong national ID. Merong dalawang number sa national ID. Yung isa, yung obvious na makikita natin, which is yung PCN na tinatawag. Yung PCN, yun yung ibibigay natin kapag tinatanong tayo na ano yung Philsys card number or ano yung ID number mo. May isa pa kasing number na meron tayo sa Philsys number, which is yung PSN na tinatawag. Itong PSN na to is actually nakaprint din siya sa national ID. Yun nga lang, micro-printed siya sa likod ng ID natin, which is nandito siya. At hindi lang natin siya mababasa agad-agad. Ang obvious na mababasa natin again is itong Philsys card number, which is andito nga siya sa harapan ng ID. And hindi basta-basta dapat dinidisclose or sinasabi sa ibang tao yung Philsys number. And yung information na yan is nandun sa letter na matatanggap natin mismo. Nakalagay dito na huwag itatapon yung papel. Dapat din yung Philsys number or PSN na tinatawag is secured and confidential. Huwag ibibigay o ipapaalam kahit kanino ang PSN, maliban kung pinahihintulutan ng batas. Ang ibibigay natin is yung Philsys card number na nakaprint mismo sa harapan ng national ID natin. And hindi rin dapat basta-basta i-post sa social media ang mga details na meron sa national ID. Or else, pwede na lang gamitin yung information na yon o yung data na yon para sila'y makagamit ng benefits na para sa'yo. Pwede sila magpanggap na ikaw and pwede makagamit ng mga transaction na hindi mo alam like yung pag-loan sa mga bangko o iba pang pwedeng panloloko or fraudulent transactions. So tandaan, protektahan ang iyong information, ang iyong ID at keep it confidential. Dapat ikaw lang ang nakakaalam hanggat maaari unless nga i-require ng batas. So pwede nang magamit ang national ID, accepted na yan dapat ng agency ng gobyerno at ng mga private institution. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button. And kung may naisip pa kayong ibang questions or topics sa tingin nyo pwede namin i-share online, pakicomment na rin sa baba. See you sa mga next videos. Bye-bye!